Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang bayan ng Season dito sa Pangasinan. Ang bayan na pinamumunuan ni Mayor Danilo C. Oy ng Season. Tara, samahan nyo kami. Ma'am, hanggang anong oras kayo bukas? Actually, tinay ko man ay sir nga 4 oras alas 8. Pero ang dagang tinasapsapa ngay kanito nga masapa magkaligay. Guardia guard posto nga. Pero inaldo nakalukat kayo? 1 po sir. 8 to 10 kasjay? 8 hanggang 4 po. 8 ng umaga, ingana 4 tira timalam. Grabe iawanan. Wala po. Ay, Wala pong overnight stay. awan overnight. Idipay ato nga naka-open ka idipay. Mano nga kuanan? Since nag-pandemic, nag-close. Tata, edi November po, November 19, 2019 yata po yun po. Doon nagsimula yung reopening po niya. Pero sa season yan po, bali muna. Oo. Hanggang nung January po, doon na po. Nag-ano sila. Maganda dito sa inyo. Malamig din ba dito sa gabi? Malapit na kayo sa Baguio eh. Malamig din. Malamig din. Thank you, madam. Sige po. Anong pangalan nyo? Nairo Cornell po. Sige. Welcome po sa Sige. Thank you. So yan, napakatahimik. Ang ganda ng tunog ng tubig. Sa tunog pa lang, solve ka na oh. So, sarap. Saka yung tubig, ang lamig, super lamig. Ang ganda. Sarap dito. Okay. Maliliit na daluyan ng tubig. Ayan. Teka lang. So ayan oh. Maririnig natin ang lagaslas ng tubig dito sa Antong Falls dito sa Season, Pangasinan. Di ba ang ganda ng tunog? Presko at saka yung klima niya ang labig. Mahangin. Talagang gubat ito, tignan nyo. Wow. Ayan oh.
Nasa kagubatan tayo. See? Sarap dito. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Ang lalaking tipak na bato na to. Grabe. Ang lalaki. So, ang ganyan. Hanggang doon. Sa dulo na yun. Marami malalaking bato. Diba? Oh. Ang ganda sa tunog. Ang ganda sa tenga eh. Yung tunog ng tubig. Sarap sa tenga. Kakabilib. Tara. Akyat tayo sa taas. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it. It's my reality, it's your reality. No. I'm all the sins that you can't confess. So ayan mga road trip, nandito tayo sa Season Pangasinan. Ang pinagmamalaki ng season, ang Anton Falls. So ayan o, matatanong natin dito o, diba? May kuweba, ang lalaking tipak na bato. Kung yung makikita, ayan o, ang lalaki. O, see? Hanggang doon sa taas. Nakikita mo, punong-puno ng puno. Punong-puno ng puno. So hanggang doon. Ayan o, diba? Ito ang talagang gubat. Gubat na talaga ito. So ayan o. Hanggang doon sa tuktok na yun o. Malalaking bato ang naan dito. So ayan o, maguluan ka ba naman ganyan kalaking bato? Ewan ko lang ano mangyayari sa'yo. Laki. So ayan. So ayan, matatanong natin yung falls dito. Ang problema lang, super lamig ng tubig. Ang lamig, grabe. Daig mo pa ang naligo sa ice water. Tingnan mo. Oh, see, di ba? Ang ganda. So tara, lapitan natin. I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act. So ayan, no. Oh, di ba? Ang dami nagda-dive doon sa lagoon. Yan. So ayan, no, maraming mga bata naliligo doon. Oh, see? Talaga naman ang linis ng tubig, ang linaw, tangka pa. Enjoy lang, sarap. So kay pagkatapos ng pandemic, ito naman, puro kasiyahan na tayo. O diba, ang ganda. Presko pa. Dito sa lugar na to, ang lamig. Malamig ang paligid kahit tanghaling tapat. O anong oras na ba? Alauna. So diba, alauna na ng hapon, pero ang lamig. O diba? Tignan mo naman, ang mga bato nito, ang lalaki o. So hanggang doon sa taas. Bato yan, bato. Oh, yan. See, diba? Ang ganda, sold. So, sa lahat ng gustong pumasyal dito, pasyal na. Habang nag-enjoy na rin tayo. Habang mababa ang cases natin sa COVID. So, tara.
we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny them. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality, no. I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny it. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Season, Pangasinan. So sa lahat ng hindi pa nakakarating ng Season, dito mismo sa Anton Falls, pasyalan nyo, tsak, mag-enjoy kayo. Sulit na sulit ang pamamasyal nyo dito. So sa inyo, maraming salamat. Hanggang sa muli, paalam, bye!